So ito pala is style tayo ng board exam. So sa board exam nyo rin kasi naman ma-encounter. So ito, parang galing to sa isang board exam, hindi ko na matandaan kung saan. Isang problem, isang situation, hinahanapan siya ng tatlong answers. So for the first question, the nearest distance from the midpoint of the curve to the point of intersection of the tangents. So kung meron tayong, 'di ba, curve, tapos may tangent. So kung ito yung midpoint ng curve at ito yung intersection ng tangents, ito yung hinahanap. And then based sa lecture, yung distance na to ay yung external distance natin. So in short, ang hinahanap dito is yung E. So kailangan maintindihan natin yung mga problem, yung mga questions para malaman natin kung ano yung hinahanap niya para masimplify natin. And then, number 2, compute the distance from midpoint of the curve to the point of the long chord joining the point of curvature and point of tangency. So, parang isa-isahin natin. Distance ng midpoint of curve to the midpoint of the long chord joining the point of curvature. So, midpoint ng curve joining distance long chord. So, long chord joining the point of curvature and point of tangency. So, ito naman siya. So, dito, ang hinahanap is yung middle ordinate. So, middle ordinate naman yung hinahanap dyan. So, parang pinahaba niya lang. Pero middle ordinate yung hinahanap. And then, dito sa C, if the stationing of the point of curvature, so, ito, is 0 plus 10 plus 20, compute the stationing of the point of the curvature stationing of a point on the curve which intersects with the line making deflection angle of 8 degrees with the tangent through the PC. So, dito medyo unique siya kasi ang hinahanap na is stationing at a specific point. So, sinabi diyan is may tangent tayo, mag-offset or magde-deflect ng 8 degrees and then ano yung station na yun. So, kung typically ganyan yan, tapos pag nag-deflect, halimbawa, ito yung degrees. And then, ano yung station dito? So, point na yun. So, ang gagawin doon, kukumpitin ko ano yung length nun and then i-add dito. So, yun. Kasi kapag nagle-layout sa laboratory, matututunan natin. Kapag nag-layout, aalamin yung bawat station nito at a certain angle. Halimbawa, at certain angle sa distance na yun, yun siya. Parang point, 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 point. Para mai-layout natin yung curve. So, ito ang hinahanap dito is stationing pero at a specific point. So, yan. Sige, siguro let's proceed na sa first question. So, sa first question, nearest distance. Siguro ang maganda muna is i-drawing din natin yung problem natin. So, kung i-drawing natin yung problem natin, simple curve lang naman siya. May mga, so, we have, halimbawa, yung curve natin, tapos, assume na lang na, siya, na perfect. Ayan. And then, tangents. Ayan. So, sabi nga dito, di ba, 36 yung central angle. So, this is 36 degrees na merong degree of curve na d is equals to 6 degrees. And then yun na. Sagutan na natin. So, first question, hinahanap external distance, E. So, ano ba yung formula natin kay E? So, ang ginagawa ko kapag hindi ko natatandaan yung formula, again, nahati ko sa triangles na alam ko. So, alam ko to ay radius, alam ko to ito ay tangent. So, assume natin na ano siya, perpendicular. Ganyan. And then this is natin ang chord. So, this is M, this is E. So, pwede nating kuhain si triangle na
Ganito. So, ito si tangent, ito si radius, and then ito si E plus R. So, ito. So, hindi lang maganda yung pagkaka-curve eh. Hindi kasi, yan. So, ito yung kinuha. Itong triangle na to. So, yun. E plus R, and then yung radius, and then yung tangent. So, ito yung kukuha natin triangle. So, ito is half again nung ating central angle or yung intersection angle natin. So, half. So, this is 18 degrees. So, ang question ngayon, para makuha si E, is parang, so, R na lang gamitin natin, adjacent and hypotenuse. So, cosine. So, cosine, 18 na lang ilagay ko para mabilis. So, cosine 18 is equals to adjacent, yung R, over yung E plus R, hypotenuse. And then, transpose natin, and then, ayusin lang natin. So, magiging E plus R is equal to R over cosine 18. And then, transpose natin, and then, magiging R over cosine 18 is equal, minus R. So, yun yung formula natin for E. Ang question ngayon, wala tayong R. So, based sa problem, tingnan natin, tandaan natin ano ba yung mga formula na ginagamitan ng R. So, marami. Pero, kapag sinabi yung degree of curve, isipin nyo agad yung formula natin na, R, or the degree of curve, or R nga mismo. R is equals to, yung 1145.91556 over degree of curve. Or yun nga, maalin siya, mabaligtad pala, okay lang. So, yun again is galing sa 360 over 2 pi r is equals to yung degree of curve over yung length of chord natin, or 20. In this case, 20 kasi nga pag hindi sinabi ko anong parang kung anong klaseng, kung anong basis, gawin na lang nating chord dito chord and arc basis. So arc basis yung gagawin natin sa kanya. So again, kung sisimplify natin to, so that is, so 360, tama ba to? So ano yun, review lang natin, 360, 20, 2 pi. So yun, mali pala, 559 pala yung dulo. So mangyari dyan, magiging, yun na, ito nga, babalik siya dito, ito yung magiging final niya. Or D is equals to 1145.91559 over R. So, maalin lang naman siya dyan. So, pwede kasi natin pagpalitin. Cross-multiply. Tama ba? Okay lang. So, yun. Yun yung formula natin. So, erase ko na lang to. So, again, dun galing yung 1145.91559. 559. So, mas maganda yung kompleto yung gamitin natin. And then, since meron tayo nung D, degree of curve, makukuha natin si R, and then therefore makukuha natin si E. So, ang ginagawa lang natin is ito divided by 6. So, i-store ko to kay A. So, ito yung radius natin. 190.9859317 meters. And then, therefore, si E, based dun sa equation na yun, sa formula natin, is, ano ba yan? R. So, yung A natin, alpha A over cosine 18 minus 190. So, radius over cosine 18 minus radius. And then, store ko na lang ulit siya kay yung B naman. So, yun. Ang na-compute ko dito, kay E, or yung external distance na hinahanap dito kay nearest distance from midpoint kay A, is 9.82856085
meters. Or kung ilalagay nyo sa answer is 9.8286 meters. So, yan. Ganun, nakuha na natin si first question. For second question naman, B, yung middle ordinate naman yung hinahanap. So, ito naman yung hinahanap na distance. Ganun lang din, hanap ulit tayo ng triangle na pwedeng magamit. So, ito yung triangle na yun, itong nasa lower half. So, kung meron tayo dito, so ito siya. Na ang distance from this point to this point is the radius minus yung middle ordinate distance. And then yung magiging natin dito is ito, and then ito is L over 2 kasi yung length ng chord natin. So, yun lang, ilipat lang natin yung drawing na yun, yung triangle na yun sa ating calculation, sa ating solution sheet. So, simplify lang natin. So, this is still the radius. This is L over 2. This is the radius subtracted by the middle ordinate. And then, alam natin to na 18 degrees pa rin yung interior angle. Half pa rin nung ating curve doon. Or nung ating angle doon. And then, saan na tayo? Ayun na. Adjacent over hypotenuse ulit. So, tayo ay cosine again. So, cosine 18 is equals to R minus M over R. And then, ito na ang gamitin natin. Mag-shift solve na lang tayo. Since meron naman tayo ng R, makasolve na natin si M. So, calculator tayo. So, we have cosine 18. So, cosine 18 is equal to R minus M over R. And then, shift solve. So, yung radius natin, yung R, is 190.98. And then, solve for X, siguro mga ano lang yan. Kung ilang meters lang yan. Siguro tulad na siya nung 9. Ayan, so 9.347516.837 meters, or bilang final answer, that is 9.3475 meters. So, yan. And then, lastly, is yung specific angle using the deflection angle, or a specific station using the specific deflection angle. So, letter C is stationing. So, dito kasi medyo ano lang siya, bago yung, or parang hindi ko ata na-introduce last time. 8 degrees. Teka lang, saan ba yun? Ano ba to? Deflection angle. So, pag deflection angle kasi, balikan natin. So, pag deflection angle, halimbawa, ayan, tapos, curve. Yun kasi yung parang kapag line, angle mula dito sa tangent. So, halimbawa, ito yun. So, halimbawa, ito yung 8. Okay. Medyo exaggerate natin. Oh, ito yung 8 degrees. Ito yung deflection angle. From dito sa tangent line na to, so sinabi na stationing sa point of curvature. So, dito tayo mag-deflection angle. And then, ito yung hinahanap. Ito yung point na to. Ano yung station sa point na yon? So, para malaman yung station na yon, kailangan computein natin yung distance sa arc na to, yung part ng arc na yon. So, kung meron tayong station dito na 10 plus 0.20, ano yung magiging station nito based dito? So, i-add natin to.
itong length na to. Ngayon, kung given tayo ng 8% na ganyan, or 8%, 8 degrees na deflection angle, dun sa properties ng circle, this is, kung i-connecta natin to doon sa center natin, itong angle na to is doble nung angle na yon. So, this is 16 degrees. So, kumbaga, kung yung long chord natin at ito, yung angle na to is kalahati nung nito. So, kung ito ay 36, ito ay 18 lang. Parang ganon. Kung sa long chord yun. Dahil specific nga siya na yun lang, yung 8 lang na yun. So, this will become 16 degrees. So, doble. Yun yung relationship niya. So, yung point na yun hanggang sa center natin, sa origin natin, ganun yung relationship. Ngayon, ang tiyatanong lang naman is yung length nun. So, meron tayo nitong 16 degrees dito, and meron din tayong radius. Masasolve natin siya based nga dun sa ating ratio and proportion. Na kapag kay 360 degrees is 2 pi r. So, kailangan lang natin hanapin for 16 degrees, ano yung arc na yun. So, arc na lang. Sabihin na natin, sige, A. A1 na lang, arc 1. So, for that arc 1, yun lang. Solve lang natin for A1, given tayo nung radius. So, yung arc distance na yun is equal to, ano siya? 16 multiplied by 2 pi radius. So, nasa A nga yung radius natin. Cross multiply, divided by 360. So, yung distance na yon is 53.33 or non-terminating decimal na siya. So, yun na. 53.33. So, non-terminating siya. So, hindi matatapos. Meters. Therefore, for stationing at that point, that is 10 plus 0.20 plus yung 53. So, dagdag lang natin yung 53.33. So, therefore, yung answer natin is 10 plus 073.33. So, yun na yung stationing natin. Yun na yung sagot natin. So, ayun. Yun lang yung siguro yung nadagdag natin for another property rin kasi yun ng simple curves or ng ating horizontal curves. May questions ba or need ng clarification? Wala po. Ayan, sige. So, simple lang, di ba? Kaya walang questions. So, let's move naman sa screenshot ko muna. So, mag-move na tayo doon naman kay compound curve. So, let me just So, sample problem number 2 tayo for compound curve naman. So, the common tangent AB of a compound curve is 76.42 meters with an azimuth of 268 degrees and 30 minutes. The vertex V being inaccessible. The azimuth of the tangents AV and VB was measured to be 247 degrees 50 minutes and 282 50 minutes respectively. If the stationing of A is 43 plus 10.46 and the degree of the first curve was fixed at 4 degrees based on the 20-meter chord, so using chord basis. So, ayun na. Binigay na nga sa kanya. So, yun yung mga question. Stationing lang yung question. Sa PC, point of combined curvature and point of tangency. So, again, kapag sa mga problem natin dito, best kung idodrawing muna natin si problem natin.
So, ayun, common tangent AB. So, common tangent, siya yung, so, halimbawa kung meron tayong curves na dalawa siguro. Ayan, isa, and then dalawa. And then, meron tong radius, and then may radius din tong isa. So, kunyari, ganyan. So, ito ay R1, ito ay R2, and then, meron tayong yung tangents natin, primary tangents. And then, meron tayong common tangent is in yung line or yung tangents nila na parang common sa kanilang dalawa. So, this is a straight line nag-intersect dito. So, para lang ma-remind, this is the, kunyari, nag-intersect dito. This is the point of curvature. This is yung PCC, point of combined curvature. This is PT, point of tangency. So, the common tangent, AB, of a compound curve is 76.42 meters. So, from this point hanggang dito, siya ay 76.42. Azimuth of 268 degrees and 30 minutes. So, yung azimuth, again, di ba, is, tama ba parang ganyan? Tama ba yung azimuth ko? So, kung eto siya, so, this is 180, this is 270. So, somewhere, ganun lang pala, mali lang yung drawing ko siguro. So, bawasan natin siya. Kung 268, parang ganun lang siya. And then, ganun pala. Baliktad yung drawing ko. So, anyways, pero, tignan na lang natin yung parang sa ano niya, sa drawing niya. Saan na tayo? 268 ba yun? Okay. And then, yun namang the vertex B. So, yung vertex B, so ito kunyari, ito yung V natin. Kunyari daw ay inaccessible, so hindi natin siya madaling magagamit. So, the azimuth of tangents AV, so kung ito yung A natin, pupunta kay V, or sorry, ito nga yung A natin, pupunta kay B. Yung azimuth daw nito is 247.50. So, 247.50. And ito naman is 282.50. If the stationing of A is, so ito yung stationing yung binigay dito, 43, 10, 46. And then yung degree of curve D1 is equals to 4 degrees. Chord basis. Ayan, hanapin na natin. So, first, kailangan natin alamin is yung parang individual yung central angle natin. So, kailangan natin alamin yan. So, paano natin siya malalaman? So, given naman tayo nung parang pinaka-azimuth nito and then azimuth nito, subtract na lang natin. So, first order of business, alamin natin yung mga, kung paano natin siya mahihiwalay kasi diba magkaiba naman yung angle niya. So, alamin natin yung mga intersection angle for each curve. So, wala muna tayong ganun. Alamin muna natin lahat ng parang ideal or need natin. So, 268 degrees and 30 minutes minus yung 247 degrees 50 minutes para dun kay I1. And then sa I2 is 268 degrees 30 minutes minus, or dahil mas malaki pala yung para wala tayong so 282 degrees 50 minutes minus 268 degrees and 50 30 minutes. So I2. So
So 268 minus 247, 50. So 20 minutes, 20 degrees and 40 minutes. And then dun sa isa naman is 282 degrees, 50 minutes minus 268 is equal to 14 degrees and 20 minutes. So, yan. Given tayo nung deflection angle nung first triangle, nung siguro yung mas malaki. So, gamitin natin yung knowledge na yun. Pero yung degree of curvature na binigay niya is chord basis. So again, for review lang, chord basis is kung may curve tayo. So, kung ito yung 20, distance natin dito hanggang dito is 20. So 10, 10. So yung degree of curve itong gitna. So para makuha natin yung degree of curve, kinuha natin yung isang right triangle na may 10 at may d over 2. And then, ayun. Kukuha natin yung, so kung may radius tayo, radius yung kailangan natin. So, ito yung gagamitin natin para makuha si radius. So, again, given tayo nung D, degree of curve, 4 degrees. So, D1 is equals to 4 degrees. So, makukuha natin si radius galing dito. So, ito tayo. Opposite at hypotenuse, so sine. So we have sine degree of curve over 2 is equals to 10 over yung radius. So alam natin to, makukuha natin si r. So we have sine, that is 2 degrees na lang kasi 4, di ba? Divided by 2, 2 degrees equal to 10 divided by yung unknown r. So solve natin yan. So 286 286.5370835 meters. So, store ko kay A. Ship, store A. So, yun na. Meron tayong radius doon. And then, with that radius, makukuha din natin si, ano ba? Yung tangent. So, makukuha natin yung tangent dito. Kasi, di ba, ito yung, yan. So, kung meron tayo yung r, meron tayong tangent. And then, ano pa ba yung makuha natin? Tama ba? Parang kulang. Ay, kaya pala. Kasi ito is I over 2. So, given naman tayo doon, meron na tayo doon. So, makukuha na natin si tangent doon. So, again, kuhain natin yung triangle na yun. So, we have radius 1, T1, and then included angle na I1 over 2. So, for that radius, opposite over hypotenuse, sine again. So, we have, opposite over hypotenuse is, mali pala yung yung triangle ko. So, dapat siya ay, ganyan, yan. So, ito yung natin, dito tayo perpendicular. Kasi dapat tangent yung gagamitin eh. So, I over 2, we have opposite over over adjacent. So, that is tangent theta. So, yung T1 natin, unknown, R1 is eto na siya. Tangent I over 2 is, so I1, I sub 1 over 2 is 20 degrees 40. So, solving for T, so that is yung radius natin multiplied by tangent, 10 degrees and 20 minutes. So, ganun lang siya. So, yung distance na yun is 52.24483.764 meters. So, makukuha na pala natin yung stationing ni PC.
So, kung ang station ni A, station A is 43 plus 46. Isusubtract natin yung T na yon para kay PC. So, kung stationing kay PC is station kay A minus yung T1. So, it will give us, 43 plus, ano ba to? So, 43 plus, hindi, 1010.46 minus 52.2448. Yun na lang yung ano natin. So, ito ay magiging 42 plus 958.2152. So, yun na. Kahit wala na siyang meters kasi stationing na siya. So, PC. Station at PC. So, nagets nyo ba kung bakit ganito yung nangyari? Kung bakit 1,000 yung ano? So, 43. So, ayun. Kilometers na kasi siya. So, kilometers na. And then, kasi yung ibig sabihin nito hanggang 999 meters lang siya. Kapag naging na plus 1 pa siya dyan, so dito mapupunta yung 44. Magiging 44 na siya, and then 000 na ulit. So, ganun siya dito kay stationing. So, kaya mahalaga yung value niya. Kasi minsan kung yan ay ganito lang talaga sinulat, baka akalain na ito ay hundreds lang. So, baka sabihin is 42 plus 110.46. So, malilito. So, depende sa case. Pero usually, ang case lang talaga is ganito. Kilometer to, and then ito is sa meters. So, nung kulang kasi 52 meters to, and then 10 lang to, nagborrow ako ng 1 kilometer, which is 1,000 meter, para masubtract ko si 52, and then that gave me 958. So, magiging 42 plus 958.2152 na lang yung station kay PC. So, yun na pala si question A. So, sa question B naman, PCC, madali lang din to. Kapag ganito lang is, so, di ba parang tempting kung ang gagawin natin, T1, A plus T1, para nandun na agad tayo. So, again, hindi siya pwede. Ang rule lagi natin kay mga ganyan is, magsisimula tayo kung saan talaga nang tatravel yung road. So, since hindi siya dito magta-travel, hindi siya dito, so kailangan natin ibalik dito, and then tsaka kailangan natin i-add tong length of curve para makapunta tayo kay PCC. So, hindi lang pwedeng bastang rekta na pa ganun. So, hindi siya pwede. So, dapat ibalik muna natin kay PC, and then mula kay PC, along the curve, papunta kay PCC. So, ganoon natin siya gagawin. So, ganun, ang requirement natin kapag ganun is yung length of yung ano natin, yung mismong curve natin nung sa 1. So, yung length of curve nung 1. So, paano natin siya magagawa? Paano ba? Meron tayong radius. So, again, 360 over 2 pi r is equals to, this is, saan ako? 360 ay 20 degrees, 40 minutes over yung length of curve nung 1 natin. So, nakuha nyo. So, again, 360 degrees, isang buo, isang perimeter ng circle is equals dun sa kailangan lang natin na 20 degrees 40 minutes, which is eto yon. So, I1 natin. I1. Para makuha ko yung length of curve na yon. So, ratio and proportion. So, known natin si R. Ito si R na kay A. Given tayo ng I1, eto na siya, na-solve natin. Makukuha natin si length of curve 1 para may add natin kay PC. So, solve natin.
So we have 20 degrees, 40. So 20 degrees, 40 minutes multiplied by 2 pi r over 360. So 286.537, 103.34 or 3543. So 103.3543211. And then si station, for station PCC, equal siya kay station PC plus the length of curvature nung first uh, curve natin. So that is ayun, 958. So 958.2152 plus 103.3543211. So 1061. And then dahil nga again lumampas ulit siya ng 1000, magiging 43 plus 061.5695 yung station na kay PCC. So yun na siya. Question number 2 na pala siya or yung B natin. So yun na yung stationing niya kay PCC. Then last question sa PT. Parang paano natin madadala yung mga measurement na yun kasi wala tayong degree of curvature dito. So, tandaan natin yung isang given na yung length nung common tangent. So, binigay yung length ng common tangent dito. So, ito siya 76.42. Eh, di ba ang length ng common tangent is, so sabihin na natin t sub, ano ba? So, since na lang siguro, common tangent is equals to dun sa tangent ng 1 plus yung tangent ng 2. Since alam natin yung distance na to, dito na tayo sa baba. So, alam natin yung distance na so TC equals T1 plus T2. Na 76.42. And then alam natin yung T1 kasi na-compute natin siya dito which is 52.2448. Malalaman natin si T2 or yung tangent nung kabilang circle. So makukuha natin siya as natin. That is 76.42 minus 52.24483769. 24. So 24.1751621. Ngayon, ano natin? Next, paano natin siya mailalapit? Ayun. So, meron tayong so, 'di ba? Again, ganito pa rin siya. Kunyari sakto siya. Yan. Meron pa rin tayong I over 2. Meron tayong tangent, meron tayong R2. So, makukuha pa rin natin si required. So, ito si tangent, ito si R2, tangent 2, I over 2, I2 over 2. So, makukuha natin si radius dyan. So, si radius is equals to, or, ano na lang ulit, kagaya na kanina. Tangent 2 over radius 2. Opposite over adjacent is equals to tangent I2 over 2. So, yung I2 natin is yung 1420. So, pwede natin sabihin na, So, si tangent over radius, yung unknown, is equal to tangent half nun, so 7 degrees and 10 minutes. Okay, shift solve. 24. Solve for x. So, 192 yung radius natin.
So R2 is equals to 192.2656074 meters. So, store ko siya ID. So, pag ganun na siya, kailangan natin 'di ba yung kabuoang length nun. So, pwede natin i-ratio in proportion, tama ba? So, 360 degrees, 2 pi r is equals to 14 degrees, 20 minutes. Yun, may radius na tayo, R2. Makukuha na natin si length of curve 2. So, kapag ganun, is, saan na tayo? So, 360, hindi. We have 14 degrees, 20 minutes, multiplied by 2 pi r, yung radius 2, store kay d, divided by, so, cross multiply 360. So, 48.0979. So, LC2 is equals to 48.09799064 meters. Therefore, si station PT is equal to station ni PCC plus length of curve 2. So, yun siya. Therefore, station ng PT, so station ni PT is equal to PCC. Asan yung PCC natin? So, 061. Store ko muna to kay E para ship, store, E. So, 061.5695 plus, hindi ko na pala nagamit yung buong, Anyway, so, 5695 plus 48.09799064. So, ang station nyo dito is 43 plus 109.6674. So, yan. Yun na yung ating third question or third sample, third na hinahanap. So, dito, may questions ba? So, walang nadagdag dito. Typical calculation lang din siya. Kailangan lang natin ma-figure out kung saan manggagaling yung mga problem, yung mga measurements na kailangan natin. Any questions? Sir, Yes. po sa azimuth ng ng H at B, paano po yung itsura niya? Hindi ko po kasi ma-picture out kung paano po nakuha yun. Sige, sige. Yeah, i-save muna natin to. So, yeah. Teka lang ah. So, azimuth, let's try to draw na lang. Para Ang azimuth, di ba, is clockwise. So, from north, so 268. Kunyari, kasi diba 270 yung And then, si 247 si AV. So si AV is, so kunyari ito si A, 'di ba? Ito si A. So kung siya ay 247, siya ay pa ganito. So 247. So parang pa ganun siya. And then si VB, so kunyari ito si A, ito si B. And then kunyari nandito lang, medyo baliktad eh.
Pero 282, medyo nakakalito siya dito. Pero 282, lalampas siya 270. And then, pag ganun. So, yung angle natin na tong, ito yung ano natin, kung lilinisin ko para maging ganyan yung itsura niya. Tapos, yung angle siguro, paano ba natin i-angle? Ito na lang, parang i-breakdown natin siya sa mga simple angles na lang. So, kung ito ay 180, so yung matitira dito is 247. Asa ba yun yung unang given natin? 268.5 minus 180. So, yung angle dito sa baba is 88.5. So, yung angle na to is 88.5. And then, yung matitira dito, so kung ito ay 88.5, and then, kung ang angle natin, itong angle na to is yung 200, ano yun? 247. Kung 247 siya, ang angle na to, ito yung kuhain natin, is equal siya sa angle na to. So, which is, ganun din. So, 247 degrees, 50 minutes, minus 180 din. So, 67.50. So, ito naman ay 67 degrees, 50 minutes. So, ito yung 0.5. So, 30 minutes to. Ano ba yun kanina? 88. And then, lastly, itong isa is kung ito ay 282 minutes, degrees, 50 minutes, yung matitira dito is 360. So, 360. So, 360 minus 282 degrees and 50 minutes. Yung matitirang angle doon is 77.10. So, ito ay 77 degrees 10 minutes. So, ang kinailangan kasi natin kanina, so kapag ganyan yung naging itsura niya, yung curves natin kasi, mali lang yung drawing ko kanina na, ano, so parang, yan. Yan. Ito yung curve natin, pag ganun siya, then itong isa ay maliit lang. So, first curve natin, ito, second curve, ayun. So, kaya natin nakuha yung interior angle dito is, paano ba? So, yung angle na to hanggang dito is 88 degrees, 30 minutes. And then, yung angle na ibabawas natin is 67 degrees, 50 minutes. So, dapat ito ay yung sagot na, yung ano natin kanina na 20 degrees. Parang mali pala agad siya. 80 degrees or 88, 30 minutes minus 67 degrees, 50. Tama pala. So, 88 kasi ito dapat. 88. So, ang nangyari lang kasi kanina, medyo sanay na kasi ako. Ito yung long version kapag hindi nyo siya maintindihan yung sa azimuth. So again, azimuth from north. Kapag hindi sinabi kung north or south, north lagi siya. And then clockwise. Tama ba clockwise? Kung counterclockwise kasi, ano nga bang azimuth? Kalimutan ko anong azimuth. Balikan natin yung lecture natin last time. Angles. So, kapag azimuth, ayun, tama. Clockwise siya lagi. So, ganito nga yung itsura niya. So, again, pag sinabi with azimuth of 268.30, mag-imagine lang kayo ng curve or ng line na 268 kasi tandaan natin to 0, 90,
180, and 270. So, 270, so 268, hanggang dun lang yung line. So, kapag may line na tayong ganun, so, ang ginawa ko, parang inalis ko siya, tinandaan ko lang yung line na halos ganun yung itsura, and then A ito, B to, and then, dahil nga common tangent siya, inassume ko nandito si V. So, sinabi dito, AV, azimuth ng AV is 247. So, from here, nag-ano ulit ako ng 247 naman. So, parang hanggang dito lang siya, parang assumption lang para makapunta doon. So, ito yung line na yon. Ito yung line na yon. And then, in-extend ko lang siya papunta doon. So, in-assume ko nandito si V. Not necessarily na magtama siya kasi assumption lang naman. And then, same goes for VB. So, VB, 282 naman. So, dito hanggang somewhere doon. Kasi 270 na to, di ba? And then, nag-line lang ako. Binura ko yun. In-extend ko towards doon sa isa pa para mag-intersect lang sila. And then with that, nag-drawing na ako nung assumption na mga circle natin. So, ayun. And then, medyo, yun nga, medyo madali na kasing assume na kung ano yung azimuth nito at yung azimuth nitong angle na yun, yung difference nila is yun yung matitira dito. Kaya sinubtract ko na lang agad siya dun sa kanina. Saan ba yun? So, sinubtract ko na lang siya dito. So, ayun, 268 minus 247. And then, sa kabila naman is yung azimuth nitong mas malaki minus syempre itong mas maliit para ito yung matitira. Para dun sa I2 nung pangalawa. Or kung hindi man yan, dito kasi yung mapupunta sa kabila pala. Pero halos gano'n rin naman. Equal naman, di ba? Yung magkabilang angle. Malinaw ba? Ano ba? Kapag nalilito kayo dun sa ganun, ganito gawin yung ganito. I-breakdown nyo dun sa kung saan nyo siya alam. Tandaan nyo lang yung sa concept ng sa azimuth. And yung parang kung ano yung magiging itsura nung triangle or nung shapes natin. Okay ba doon? Okay. Tapos, Sige. So, yun. Any other questions? So, ngayon. Medyo mabibitin pala tayo. Halos. Pero yung siguro ang gagawin ko na lang, i-upload ko na lang yung iba pang problem. Yung para sa, kasi diba, may reverse curve, may symmetrical parabolic curve, and then yung asymmetrical or unsymmetrical parabolic curve. I-upload ko na lang yung sample problem na yun. So, ito yun. Ito yung reverse curve, parabolic na symmetrical, and then parabolic na asymmetrical. I-upload ko yung questions na yan, and then later in the day, i-upload ko rin yung solution para ma-check nyo kung tama. Kayo na lang yung mag-practice. And then, gano'n na lang, i-finalize ko na lang din. On Monday, December 6, doon na lang tayo mag-exam for this topic. So, yung topics natin from simple, compound, reverse, spiral pa pala. So, siguro hindi ko na idadagdag yung spiral. Huwag na natin idagdag yung spiral. Medyo maano kasi siya. Komplikado. Again, yun. Hindi namin, sabihin ko dito, hindi natin sasama si spiral. Total, ano lang din naman tayo eh. Introduction to root surveying lang naman to. So, doon na tayo sa mga basic lang. So, ang coverage is simple, compound, reverse, symmetrical, asymmetrical, parabolic curve. So, mapa-sag or mapa-summit curve siya. So, depende na. Again, i-upload ko na lang yung mga sample problems for you to practice, and then yung solution for you to check your solution sa pagtatry. I-end ko na lang yung class natin for today dito. And then, siguro for the rest of the time na lang, magagawa ako nung, hindi na ako nakapaglagay nung
tawag doon? Yung weekly natin. Ano ba yun? Reflection, yung weekly reflection. So, for this week at yung last week, isa na lang. So, kasi isang topic lang naman siya. So, yun lang, yun lang. Kung may questions again, i-PM nyo na lang ako or sa GC or i-relay nyo sa dito sa class representative para matanong sa akin. And then, yun. So, yun lang.